Mapagpalang araw po sa ating lahat at nakikita niyo po yung dinadaanan natin. May pupuntahan po kaming bata na ang pangalan ay Enrico. Mayroon po siyang sakit na cerebral palsy. Yung brain niya po at ang kanyang mga muscle hindi gumagalaw. Mula nang baby pa siya ay ganun na yung nararamdaman niya. At ngayon na naman lang po ako ulit makakapag-vlog kasi po natin po talaga yung aking puso nung makita ko yung journey niya. Kaya po ngayon ay papunta po kami roon sa bahay nila. Ito po yung daanan punta doon sa kanila. Medyo fast forward na po natin kasi medyo malayo po yung daanan na papunta sa kanila. At eto na po yung bahay. Nandito tayo sa bahay ng bata. Punta natin siya. Hello, kumusta? Ano na siya? Nabulag kami sa iyo para ako makakita. Pero hindi ko alam yung bahay nila. At ngayon pala ako. Ayan po si Rico. Tulog na tulog. Nahihirapan daw pong huminga si Rico. Ayan, bali si Rico po ay 9 years old na. At ano di ang talaga ang tungkol pa din kay Rico? Cerebral. So ngayon dito sa guys, nandito tayo sa bahay ni Rico. Pilit ko talagang pinuntahan si Rico. Madami pong humingi sa akin tulong pero nagdadalawang isip ako kasi nga po medyo baguhan pa lang tayo sa YouTube. Pero po nung nakita ko yung picture na post ni Rico ay talagang naawa ako kasi matagal ko na rin po itong nakikita na karga-karga ni mama niya kahit mag-meeting sa school. Nakikita kong karga-karga ni mama. Alam kong napakahirap na. Kaya po ngayong araw na ito ay pumunta kami dito ngayon para po siguro at matulungan natin si Rico kahit sa kaunting paraan. Ayan, siguro po kami ay kumakatok sa inyong puso na ito yung sitwasyon ng bata si Rico. Pag wala pong music naririnig siya, magigising siya sa kanyang pagtulog. Ayan, alam natin na napakahirap ang sitwasyon. Matulungan natin si Rico kahit sa konting paraan. Pag pinagsama-sama po natin yan ay laking tulong ito para sa kanya. Ano di ang mga kailangan ni Rico? Gatas at gamot kailangan po ni Rico na ilalagay sa nebulizer niya. Every 6 hours po kasi kailangan niya mag-nebulizer kasi po nahihirapan siyang huminga. Hinahatid po ni Ate Rita yung dalawang anak. Karga niya po si Rico. Yung dinaanan po natin na napakalayo. Nilalakad lang po ni Ate Rita. Hindi niya nararamdaman ang sakit sa kanyang anak. At naiyak po ako dito sa kwento ni Ate Rita kasi po yung asawa niya po nagpaalam lang na magtatrabaho at hindi kasi 6 years na po ang nakakalipas at sabi po magtatrabaho lang pero hindi na binalikan sina Ate Rita ng kanyang asawa. Kaya po siya na ang naobliga para sa kanyang mga anak. Kaya ramdam natin ang hirap na nararamdaman ni Ate Rita. At ang wish daw po ng kanyang mga anak ay sana ngayong Pasko ay makasama nila ang kanilang tatay.
kung nasaan ka man po ngayon, sana po maalala mo yung anak mo. Eto si Rico, nahanap ka yung kanyang tatay. Ramdam na ramdam natin nung binanggit namin ang tatay ay naiyak si Rico. At nararamdaman natin yung sakit na walang tatay. Kung nahihirapan po ngayon si Rico. Every 6 hours po kaya kailangan niya mag-nebulizer.